down into the reefs and tides. Come and sink beneath the waves, the wonders of this life. Open your eyes and see the world below the seas. It is the wonder of God's creation that makes us believe. Not the dive. Guys, ready? I count to three. When I say go, we all gonna fall back, okay? Ready? 1, 2, 3, go! Isang season na naman ang lumipas, mga kasambahay. A season filled with exciting dive adventures, exploration, and discoveries. Grabe! Wala akong masabi. Sobrang na-speechless ako sa sobrang dami ng isda mula sa pinakamaliliit hanggang pinakamalalaki. At dahil espesyal ang araw na ito as we will be ending Season 5, espesyal din dapat ang ating quarantine episode for today. Kaya naman, samahan ninyo kami as we will pay tribute sa ating mga magigiting na frontliners. I am Cindy Maduma, and this is The Dive. Not the dive. Frontliners, ito ang salitang madalas nating naririnig sa gitna ng ating laban kontra COVID-19. Sila ay ang mga health workers, uniformed men, media practitioners, government employees, delivery personnel, at iba pang mga essential workers. Hindi maikakaila ang hirap na dinaranas ng bawat isa ngayong panahon ng pandemya, pero sadyang likas sa mga Pilipino ang magpatuloy sa buhay kahit anong hirap pa ang nararanasan. Buong puso po kaming nagpapasalamat sa ating mga frontliners na piniling magsilbi sa ating mga kababayang nangangailangan sa kabila ng panganib na dala ng coronavirus disease. Mula po sa inyong mga kasangbahay, bilang mga homeliners, kasangga niyo po kami sa laban na ito. Singlawak at singlalim ng karagatan ang aming pasasalamat. We salute you! Kung dito sa lupa ay may sinasandalan tayong mga frontliners laban sa COVID-19, sa karagatan naman ay meron tayong mga ocean frontliners. Frontliners laban sa mga environmental threats na matagal na nating kinahaharap bago pa man ang kasalukuyang pandemya. Ito ay ang climate change, species extinction and biodiversity loss, air and water pollution, natural resources exploitation. At ang ating mga frontliners laban sa mga ito ay ang mga marine creatures, kabilang sa tinuturing na mga ocean frontliners ay ang apex predators. Ilan dito ay ang killer whales, sharks, polar bears, leopard seals, sea lions, seabirds at iba pa. Kung iniisip ninyo na ang mga pating ay ang ocean's top predator, nagkakamali kayo. Dahil ang known most apex predator of them all ay ang orca killer whale.
Ang killer whale ay tinuturing the world's most powerful marine predator. Wala kasing natural predators ang mga killer whales. Ibig sabihin, sila ang nasa top of the marine food web at kinatatakutan din sila ng iba pang apex predators sa dagat. Alam niyo ba na ang killer whale ay hindi isang uri ng whale o balyena? Sila ay ang pinakamalaking species ng dolphin. They are just called killer whales simply because they are killers of whales. Hinahunt kasi nila ang malalaking balyena tulad ng sperm whale, blue whale, humpback at iba pa. Malaki ang ginagampanan ng mga marine apex predators sa ating ecosystem. Dahil sa kanilang pagiging predators, nagiging balanse ang population ng predator at prey species upang mapanatili ang balanced marine ecosystem. Kabilang din sa mga maituturing na frontliners ay ang mga marine mammals tulad ng dolphin, dugong, at whales. Ang dolphin ay tinatawag na guardians of the sea. Tumutulong din sila sa pagbalanse ng marine ecosystem at indicator din sila ng ocean health. Pwede kasi nating makita ang kalagayan ng karagatan base sa status ng mga dolphins. Kung maraming mga dolphins ang nai-stranded sa coastline, ibig sabihin, maaaring hindi rin maganda ang kalagayan ng karagatan. Posibleng dahil ito sa polusyon, illegal fishing, high sea temperature, o kaya naman dahil sa ocean acidification. Dugongs are the world's only vegetarian marine mammals. They are called as sea cows. Dahil sa kanila, nagiging malusog ang ating seagrass ecosystem. Napapanatiling cultivated ang mga seagrass dahil sa mga dugongs na kumakain nito. Malaking tulong ito sa mga karagatan at sa mga taong umaasa sa dagat dahil kapag healthy ang seagrass ecosystem, magkakaroon naman ng sapat na nutrition ang karagatan na kailangan ng mga marine animals tulad ng isda na siya namang pangunahing pagkain ng mga ito. Nakatutulong din ang seagrass upang mapanatiling malinis ang tubig dagat. At alam nyo ba na kayang protektahan ng mga seagrass ang coastal areas mula sa impact ng malakas na bagyo? Napahihina kasi ng seagrass ang malakas na alon bago pa man ito tumama sa mga baybayin. Ocean frontliner din na maituturing ang mga whales o balyena. Mahalaga ang papel nila sa oxygen production ng dagat na kailangan nating lahat. Ang mga whales o balyena ay katulong naman ng phytoplankton sa pagkontrol ng global warming at pag-produce ng 50% of the Earth's oxygen. May nutrients kasi mula sa mga dumi ng balyena na kailangan naman ng mga phytoplankton para magparami, makapag-produce ng oxygen at mag-absorb ng carbon dioxide. Dahil dito, nababawasan ang pag-init ng mundo. Kasama rin sa hanay ng mga frontliners ay ang mga sea turtles. Bilang keepers of the ocean's health, pinapanatili rin nila ang balanced marine food web at ang nutrient cycle mula sa dagat hanggang sa mga coastlines. Yung mga pawikan na green turtle, kinukultivate nila itong mga seagrass beds para silang gardener. So napapalago nila itong mga seagrass areas which will in effect address climate change, di ba? Hindi lang yung pawikan pero we need a thriving and healthy ecosystem sa karagatan. Not only with one species, but with all the species and the habitat. So lahat ng species na matatagpuan sa dagat, konektado yun. Coral reefs are also one of the essential marine creature in our ocean ecosystem. Dahil sa pagbibigay nila ng tirahan sa iba't ibang marine life, they are definitely one of the ocean frontliners. Coral reefs, even if they are just in the borders of the ocean, they actually provide homes for 1/3 of all the species in the ocean. And in these homes, they provide homes for the food. So other than feeding the other animals in the ocean, they feed 500 million people around the world. And most importantly, and very exciting, a lot of scientists have been saying that most probably the cure of cancer and a lot of the heart diseases will be found on coral reefs just because there's so many organisms living inside. And these are things that we haven't even discovered yet.
Ang mga nabanggit natin mga kasangbahay ay ilan lamang sa mga wonders of the ocean. Lahat ng mga nilikha sa ilalim ng dagat ay may mahahalagang papel na ginagampanan. Mula sa pinakamalalaking marine creatures tulad ng blue whale at maging sa pinakamaliliit tulad ng phytoplankton. Pero tulad ng hirap at peligro na kinahaharap ng ating COVID-19 frontliners, nahaharap din sa panganib ang mga marine creatures na ito. Ocean frontliners also need our help to fight against the threats to our environment. Kilalanin natin ang mga ocean advocates who go beyond the shoreline to protect these wonders of the ocean. Sa pagbabalik ng inyong diving buddy, The Dive! At the dive. At the dive. Tulad ng hirap at peligro na kinahaharap ng ating mga COVID-19 frontliners, nahaharap din sa panganib ang mga marine creatures na ito. Ocean frontliners also need our help to fight against the threats to our environment. Kaya naman maraming mga marine advocates are going beyond the shoreline to protect these wonders of the ocean. Kilalanin natin sila mga kasangbahay. Sharks are key elements within their food web, and apex predators such as sharks are topologically important, meaning they act as keystone species that have ecological value, whereby they exert a powerful influence over the lower trophic levels. So a few of the roles and functions that they play within their ecosystem is that one, they balance the population through indiscriminate predation so that they ensure species diversity. Two, they regulate the health of the population by preying on the injured, the sick, and the weak fish, maintaining healthy gene pool of their prey population. Three, they are involved in the nutrient recycling of their habitat as they have a larger and broader movement. And so, the fluctuation of their presence in their habitat can result in changes in the abundance and the web connectivity of other species. The ecosystem integrity can be greatly sort of compromised if there's a reduction in the populations of these predatory species like sharks. It's very important to our ecosystem to have this balance, and by depleting this much of a particular species, it has great consequences. So I think we need to be a bit smarter as to how we coexist with the different animals and the use of our resources. Yeah, yung dolphins kasi they are considered as sentinels of the sea, meaning they are guardians of the sea because they are basically, it reflects kung anong condition ng environment natin na nare-reflect dun sa mga dolphins natin. For example, si Courage and yung mga katulad niya na na-strand na dahil sa plastic or dahil sa mga fishing lines. So they are the ones na affect, na nagiging very visible sa tao. Parang pinapakita na sa atin na ito yung pwedeng mangyari sa atin. Ngayon kasi, ang dugong ay considered as critically endangered. So, ibig sabihin, nanganganib talaga yung mga populasyon ng dugong dito sa Pilipinas. Ang dugongs kasi, ang kinakain niya ay mostly seagrass. So, 95% ng diet ng dugongs ay seagrass. 'Di ba? Kapag kumakain sila, nabubungkal nila yung seagrass at nang sa gayon, nailalabas nila yung nutrients na nakatago dun sa ilalim ng substrate natin. At pag nalalabas nila yung nutrients, mas nai-increase yung productivity ng seagrass ecosystem natin nang siyang habitat ng mga economically important fish species na hinuhuli rin ng ating mga mangingisda.
Ang number one na panganib sa kanila all over the world ay direct hunting. Ang problema natin dito sa atin ay mostly related sa pangingisda. Kailangan natin malaman na ang dugongs ay marine mammals, no? So, pag marine mammals, ibig sabihin kailangan nilang huminga mayat maya. So, ang nangyayari kapag natatrap sila at na-entangle sila sa mga fishing nets sa ilalim ng karagatan, pwede silang malunod. So, kapag nalunod sila, hindi sila makaangat, pwede na silang mamatay. Ang number one kasi na magandang gawin is education talaga. Kasi naniniwala ako na kailangan natin malaman na ang mga dugongs ay nag-e-exist pa dito sa Pilipinas. Kasi dahil nga rare sila, minsan nakakalimutan natin na nandyan pa pala sila at nagtatry na mag-survive. At kung malaman natin na nandyan pa sila, mas magiging maalam tayo kung paano natin sila proprotektahan. Ang mga ancient survivors na ito, ngayon ay threatened with extinction o pinangangambahang maubos. Ang ibig sabihin ng extinct na species, wala nang natitira kahit isang hayop or wildlife dun sa species na yun. Pag na-reach na to nung species kasi, ibig sabihin, tuluyan na siyang nawala sa mundo. So, ito yung piniprevent natin mangyari. So, kaya pag threatened pa lang siya, kailangan ma-address na natin yung mga problema. Sa kasamaang palad, puro ang kadahilanan niya ay dahil sa tao. Pero, in a way, maganda ring sabihin na gawa ng tao itong mga threats na to. Kasi ibig sabihin, pwede natin bigyan ng solusyon. Corals are cousins of the jellyfish. They're very unique because they're one of the only creatures in the world that is an animal, a plant, and a rock all at once. They're an animal because they have the tentacles, and these are the ones that you see moving most of the time awake at night, and they're filter feeders, so they're picking little items or little things that they can eat from the water that's passing by. During the day, why sunlight is important, it's because they also have, like plants, photosynthesis capabilities. They have that organism that helps them create food by absorbing light, and they build their own home. That's why they're also partly a rock. Some corals look like a rock. It's actually calcium that basically it's the bones of the corals that's growing on top of each other. Ang Pilipinas ang pangalawa sa pinakamalaking coral reef system sa buong mundo. At mayroon tayong mahigit kumulang 500 species nito. Subalit 97% ng Philippine reefs ay classified bilang at risk na nanganganib na tuluyang masira. There has been a study that reefs that have been contaminated by these plastics, 89% of those are already sick. Because since they're animals, they can get infection, they can get fever. Tackling the importance of corals, we should be responsible with our plastic garbage to protect them. Many of the species are already dying because of plastic pollution. We need every living creature in the marine ecosystem so that the ecosystem will function properly in order to create food, water, and the air we breathe. It's like a machine. So if the machine is losing one part, then the ecosystem, the machine also doesn't function properly. So if we continue to do what we're doing right now, we're going to destroy the ecosystem. Cleaner Oceans Project focuses on waste management, which requires change of behavior. Kasi nagtatambak sila doon. Pag nagtatambak na yung basura, mahirap na i-handle. Bago pa tumambak doon, edi hanapan ng paraan para hindi umabot sa landfill at saka sa ocean. Hi, I'm Vanessa Vergara, head of Reef Check Philippines, and I protect ocean. Ito po si A.A. Aplinchay, Executive Director ng Marine Wildlife Watch of the Philippines, and I protect ocean. I'm Ariana Agostines. I'm from the Large Marine Vertebrates Research Institute Philippines, or LAMAVE. I protect the ocean. I'm Irina Pauline Molina, a National Geographic explorer and environmental scientist. I protect ocean.
Hi, I'm Ana Barona, founder of Clean Air Oceans Project, and I protect ocean. Ilan lamang sila sa napakaraming mga marine advocates na nangangalaga sa ating karagatan. At kahit nasa gitna tayo ng pandemic, marami pa rin paraan para tayo ay makatulong bilang mga homeliners. Pwede nating i-maximize ang ating mga oras sa social media at matuto sa mga marine advocates at tulad nila, maging volunteers. Para sa new normal, kung pwede na tayong bumisita sa dagat, ay siguradong mas marami tayong magtutulong-tulong sa pangangalaga ng karagatan. Huwag po kayong aalis mga kasambahay dahil magbabalik po ang The Dive. At the dive. At the dive. Isa ang diving community sa lubhang naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Lumipas na ang summer at pumasok na ang habagat season. Pero, hindi nagpatinag ang diving community na samantalihin ang pagkakataong makagawa ng mabuti. Isang halimbawa nito ay ang Batangas Dive Association mula sa Taal eruption victims na paglingkuran din nila ang mga COVID-19 frontliners sa pamamagitan ng community kitchen. Karoon lang kami siguro ng mga 1 week na, nakabalik kami sa diving. Tapos ito namang COVID-19. So yung nag-push namin na gawin itong para sa mga healthcare frontliners. Kasi meron naman kaming capacity na gawin. And hindi naman kami makakapag-dive. So might as well help na lang kung ano yung pwede naming maibigay. Naming iparating na kailangan malakas kayo dahil kayo talaga yung frontliner. Pag nakalagpas sa inyo tong virus na to, papasok to sa community, yun ang hindi natin gustong mangyari. Ipatuloy nyo lang po yung trabaho. Kami naman, hanggang sa kaya ng maitutulong namin, gagawin din po natin. At nang magkaroon ng pagkakataon, nakapag-dive ang Batangas Dive Association hindi para sa isang dive escapade, kundi para tumulong sa ghost net removal sa Batangas. Dala ng mga community quarantine sa iba't ibang lugar sa bansa, naging pagsubok para sa mga frontliners ang makapasok sa kanilang mga trabaho dahil sa limitadong transportasyon. Kaya naman naisipan ng isang marine scientist na mag-volunteer na ipag-drive ng libre ang mga frontliners na papasok sa kanilang mga trabaho o ang pauwi na sa kanilang mga tahanan after their shift. Nagsimula din kasi yun, may mga kaibigan naman ako mga frontliners. Talagang medyo nahirapan sila kasi yung transportation, shutdown, diba? Tapos wala din silang sariling sasakyan. So, ako bilang isang mabait na kaibigan, hinahatid ko naman sila. Yung nga lang yung shift ng iba kong kaibigan, gabi, siguro mga 6:30 ko sila ihahatid. So, pag pauwi na ako, alas 7, alas 8 ng gabi, marami ako nakikita naglalakad ng nurses, mga naka-scrub suit, alam mong galing hospital pa uwi. Naisip ko, kawawa naman itong mga frontliners na to kasi ilang araw na sila naka-duty, tapos pag uwi nila, maglalakad pa sila ng gabi. Ngayon, tinry ko na parang one time huminto at mag-alok grupo ng mga nurses. Grabe yung pasasalamat nila. Parang, sir, thank you kasi ilang araw na po kami naglalakad. Mga frontliners natin, tapos naglalakad sila, nahihirapan sila pa uwi. So, naisip ko na parang mas gawin siya regularly. Kung kaya ko siguro tumulong sa 1, 2 o 3 frontliner kada araw, siguro malaking tulong na yun. Bilang scientist, sabi ko nga, kailangan namin ng laboratorio at kailangan din namin ng dagat. At sa mga panahon na to siguro, hindi namin magawa yun. Ang tanong na lang, hindi naman ibig sabihin matatapos na din yung kakayahan mong tumulong sa mga panahon na to. Hindi naman yung limitasyon. So, kung anong meron ako, yun yung tinulong ko. Meron akong kotse, meron akong oras, meron akong pambili ng gas. Kaya ginawa ko yun. Hamon naman para sa lahat ang edukasyon ngayon sa gitna ng pandemic.
Kaya naman ang grupo ni Miss Jella Pitines, isang free diver ng Reef Nomad at founder ng Batang VIP, ay gumawa ng isang fundraising upang mabigyan ng pangangailangan sa pag-aaral ang mga bata sa Verde Island Passage. Bale, our recipients will be 2 schools on the island. Parang Cueva Elementary School, tsaka San Agustin High School sa Isla Verde, Batangas. Hindi ko nakala na in less than a week, parang nearly 200,000 na yung may-raise na funds. I decided, since maraming pondo na na-raise, to put it dun sa more school supplies, disinfectants, alcohol, face shields, face masks, tapos also food dispensers na hands-free. Alam ko kasi a lot of people gusto talagang tumulong. It's just that they need to be given the opportunity to help. Knowing that everybody's online, kasi that's the only way na magiging connected tayo lahat. Try to share nice stories or at least look for efforts like this to participate in. Kasi, you know, ang hirap to na puro malungkot yung mga nakikita natin. It's either makadagdag tayo sa lungkot o makadagdag tayo sa saya online. Madalas naman nating nakikita sa mga kalsada ang mga uniform personnel upang siguraduhin na nakakasunod ang lahat sa mga safety protocols upang makaiwas tayo sa posibleng pagkahawa sa sakit. Pero alam nyo ba mga kasangbahay na maging sa karagatan ay meron ding mga nagsasakripisyong mga frontliners para bantayan ito. Ngayon, ang trabaho natin is binabantayan natin yung borders, water border ng Bagak at saka Morong at Lamaw para walang makalusot yung mga nagtatravel na authorized. Magano kayo? Mag-face mask ngayon, mag-suot kayo ngayon. Ngayon, dahil nababantayan itong kalupaan natin, yung karagatan naman, dahil sa stricto yung checkpoint, doon naman sa dagat sila nagda-divert. Sumasakay sila ng mga bangka para makalusot sa mga checkpoint. Yan po ang purpose natin. Yeah, paalala namin sa inyo ha. Naka-GCQ pa rin tayo. Mag-iingat pa rin tayo sa pupuntahan natin. Tatawid ba kayo sa Bagak? Ang Special Action Force naman na through our company, nanawagan sa mga kababayan natin na huwag samantalihin itong pandemic na maging pasaway. Sumunod tayo sa protocol. Samantala mga kasangbahay, kung noon ay may panahon pa ang isang fellow diver na nasa health sector na magsuot ng wetsuit to go on a diving adventure, ngayon ay PPE muna ang kanyang gamit upang gawin ang kanyang sinumpaang tungkulin. Hi! Ako nga po pala si Frances. Ako po ay isang certified open water diver. Nagtatrabaho po ako sa medical technologist. Medical technologists po, in relation to COVID, we play a vital role po sa pag-process o pag-run po ng mga COVID samples, yung mga swab po na kinokollect sa patient. So, kami po yung mga nagpa-process nun, and then tumutulong din po kami sa pag-interpret. Kind of fulfilling kasi kahit papano meron akong isang mahalagang role na nagagampanan during this pandemic. Actually, everyday nakakatakot kasi hindi mo alam kung makakauwi ka bang safe. Yung mga nakakahalubilo mo, hindi mo alam, baka infected na pala. Of course, no, nakakalungkot kasi dati I get to wear my wetsuits. Yung pinaka nakakamiss, no, that you get to bond with your family and friends, that you get to kiss and hug them. Nagsasalo-salo kayo, nagtatawanan kayo during surface interval.
Sa mga katulad ko po na gusto nang pumunta at mag-unwind sa dagat ngayon, I highly suggest that you stay at home po muna until it's safe na po for us to gala. Protect yourselves and be healthy, eat healthy, and stay safe po talaga. But what if I told you I know a place we can go? Ang mga kwentong ito, mga kasambahay, ay nagpapakita na kahit anong bigat at hirap na ating nararanasan ay magiging magaan kung lahat tayo ay nagtutulungan para sa ikakaginhawa ng lahat. To all COVID-19 and ocean frontliners, we salute you for your selfless dedication and passion. At sa lahat ng mga homeliners, malaki po ang magagawa ng ating kooperasyon at panalangin upang malagpasan natin ang pandemyang ito. Hanggang sa susunod na quarantine episode, Season 6, this is your diving buddy, The Dive! The Dive!